Ay nako, di ba bagwa nga pala yun, natama siya mama na ni Adi po. Matang wala ka, nakatawa na ka na mama, nanip ka bakla. Eh, pag nga rigira ka na nga flower yan, ilang man nalim mga flower ka, nakadagkili na ka, hindi ka nang stove. Huwag ka nila, nawata nunok. Hindi ka nawata kini nunok kami ang dosa ka. Niya po ka nawata nunok. Pas may nagini ka na ka na namin, po lang ano. Hindi pang ilay siya, buto pa niya. Kung ina ka na ba, Peter, wala ikalak yung sa nunok. Mas katano mabuna, bada ka kalak yung sa nunok. Kapan ako to akyanan, adi na baka ka na muso magana, di ka di man nabi mamante. Mga inuno nane, mga apo nane, adik-adik pa. Allahu Akbar. Ayos to na, ubaan na pagkagada makaw na, manoosyo. Fa imma yanzagannaka min ash-shaytan fasta'id billah. Wa nakagada makaapapawiswisar ka, as-shaytan, nalindung ako Allah. A'udhu billahi min ash-shaytanir rajim. Nakana ba nga siya pagkalakan? Kagiyang nga amranaw, na peso ko na po pamilya niran. Beso mi pinakamada kali pamilya ng sabi yung nanaw. Tama sa penguro ka aso igilagagay na pamalyapan. Basta tigil na iniya suwaso na gumuro ka din daw. Agagaw ya papantak dinawala ni. Napapayar ano? Papamrakap yan na, doon ba siya mga bana? Namabuhay niya siya, ano niya, kaguro ko aso, papantak niya suwala ni magagawa di dia gawa. Kami ditingin kan siya kawalay. Ang wala, yan ang tanong. Kaya pa naditingilan ako siya ko din nasa siya yung magudu. Niyatay ka. Kasi mabusya ito, nakangapan niya napitat yan. Pibo niya nakapusa ko mo. Hindi naman ako tagapang. Kapamrakap yan na, naabas sa mga benar. Basta tinuna biya man nag-iswa-swa, pumuro ka din, di dia gaw. Di nakita ba asya kami pamasa sa Madina? Oay. Na bagaudu bila kanu tugu nabi. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Kapupakaila sa syaitan. Basta mening kaswaswa pumuro ka gagawin. Kapagaudu bila ka kapupakaila sa syaitan. Wala ba kakirlak? E kadua pa nakapumuro ka mabunga mga aswa, mga tela ka. Nagira na miyan, nagira na bang. Taburo di gira subukan, ngarinan mabok. Matang wala na. Di rin magumarangan nga. Di mamagubang nga. Katew na nun. Abay sumaporwera. Apa makatas nila nun mabungutaminan na. Apa na pumakatas sa ka. Ilan yung sa Saudi ka. Pamana malubat. As-salatu khayrun minan nawm. Namiyakap-yapiyang mabukat ko lugan tao. Na yung mabunghuro ka nga mga aso. Kaya katew na sumaporwera. Kaya di kila ka dumabo. As-salatu khairun minan nawm. Naman nagmagumang aso, natigilan ba sa mapuruiran? Ay, mata ko. Pamanakot ko nabi ako ko di mamagumang. Patumusunga po lang ko. Eh, bakit iso ka pang imitit? Tasala ko na ba pag-imitit na ka na marata? Ubang akurang ikapagubang, nasunga sa YouTube, sunga sa FB. Biya makadakadakalam, biya makapiapiaw ni kapagubang. Ay manawida ka tabi na sa lakap sunga nakakarongton. Kasunga po pagganadanon. Asala ko pa na susunga na kamagul niya ang buhay na. Kaya kalala experience. Yung magulang mga wata na mga papasyang ulit kaso. Tadi na nakaharam ka na, di na nagkapakay kaharam. Di na dalawa ka, di sisina na pagilay na ka. Allahu Akbar. Kanya nga cellphone naman to, naiarangan na kanon, namya kaugo. Tati, apa man na, ilang man siya na cellphone. Ilang nga, gira ang wata, kumbat niya sa kurang, na nakiling ng mga wata, aniya makapi-api, kabati. Igira api ang magaya-kaya ron, pagkaguro ko to. Panabubuhi man sa mga wata, tabi at bati at tabi, o panabi ako kung mga api ng mga kangudan. Bati aniya na nga kurang, pag-imam yang kumadakalatang na, di pwede siya, buta na ka, banya, din, raraber. Ay, kikigyan niya sa rapi na paira. Babi ako di mamagi mga kangudan. Ilan sa inyo na dunia? Api din sa dunia. Anay ikaw na ipasakap yan sa Quran. O nila pagdamat na sa Quran, nakakariraan yan. Ilan naman sa Saudi Arabia? Warattil al-Quran taratila. Batian YouTube Allah sa Quran sa tito kabatia. Ikra'ul Quran tagannuho. Batian YouTube Allah sa Quran sa kapalagalagam. Allahu Akbar. Nasakantanun na Allahu Akbar. Ayaw kitarong nabi na khairul umur awsatuha. Ayaw yakap-yapyak ang ganabag na gula binasok ka sa sukodirun. Ama na, pugi maman ka sa madak na ito. Nagdamat ka nun na. Pati yung ikatamat, nagdamat ka. Nagdamat na yan.
Beriang koto. Sobrang kasadi magra padi magidayda. Allah Akbar. Gairil magtubi alayhim walad. Pagani na pati na manubat. Gairil magtubi alayhim walad dolin. Amin. Al-Qariya, wama adraka mal-Qariya, yawma yakunu nasu kal-fara'ati al-mabthus. Ay nakibalatan niya ng unta di magdidida di magrapa. Gusto ko bukay tayo kumagawa. Yung kumagawa. Hindi na nila. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Niya tayo tanwaki. Panabi ako ko mga watatanwa mga hafid. Matangwala ka haramaki. Ikabagay. Di na kabalas na sopan-sopan maginaguna. Di na sabutan. Kailangan na sumama makanak. Sabutan niya sumaanan niyan. Oy, api ako di nga sabutan na mabiyak ako pinugang ko. Pwede nga kakarila anak ko. Papi naman ang utamatang ka. Al-Qari'atu mal-Qari'a wa ma adraka mal-Qari'a. Yawma yakunu an-nasu kal-farasi al-mabthut wa takunu al-jibalu kal-'ihni al-manfush. Anak ko yung tanang ano siya nga butog siya nga ramadan na matang wala kapagkitan. Ikagitan ni magagit. Pa'aminu billahi wa rasulihi wa nura alladhi anzalna wa bima ta'malu majid. يوم يجمع اليمين من اليمين الله أكبر الله أكبر يا خاف يا أخي شو خبت يا Quran Kenapa manubah pembacaan ka syukuran pagi maka kumadakan nato na banga di pamaguyo ko kadaga maka kasumiwa ka Abdul Basit Tomara si tagi na pena tinggal di penalagad-lagam inawang ko mga mamo maka abad tiga al-qari'atu mal-qari'ah tugo mga mamo maka sangkatin mga toko ka na sabi na mo ano ni kagiro ka wala tali na damyamin ito mga damyamin hindi na sa taon inawang kairat na kikamias mo sa musirar ka pagpanabi ako ka puramantan wakil ka babuka ba sa ko la ilaha illallah sa katawaw naman na tinadiya kong patiroon o baksiya buto tao sa Quran sa miya katalog-talog awi ang ibati iyanon mana niyan? Nakada bagyura katamatang ano na da mga biragawi o haya at tiga miya kasasapula uli maguna miya tamatami sa Quran na amay kadang kaukitan ko tatibin. Nabakat miya kambal sa katapaman na karibatan na miya kalala. Tadi mga uripan wa Allah subhanahu wa ta'ala. Manuwa ka nun na miya kasagit.